fine. Wala business. Kakahatid ko lang sa panganay ko sa school. Basta ang life. Saya naman ang life. Saya naman ang life. Si Sisbong kaya masaya. Sisbong kaya masaya. Oh, yeah. Hello, Sisbong. Oo nga, sis. Sobra. Join ka na ba dun sa new FB niya na ginawa? Be, sleep ka na. Be, sleep ka na.
Sana all memories. Sana all kain tulog. Anong kinakain mo?
Yung nagtatago ka pero naka-sleepwet. Smiling. Oh, si Kuwait, sagutin mo yan. Parehas sila. Oo nga, ano ba ang kinakain mo sis? Ano, may memories. Ano nga ba kinakain nito? Sikoy! For WH. Oy, oy. Wala nang hiya-hiya si Koy para sa WH. Kakatid ko lang kay Marius. Sa, wawashing ako. Oo nga, push na yan. Ano na, makakalahati na. Si si Gab wala ng tapos na mag-exam, 'di na siya 'di na babalik yung tapos na. Yung sa grade 1. Oo, kulang pa, nasa ano pa lang, magwa-1/8 na, 1/8 pa lang. Hindi pala siya valid yung old WH. Hello. Ang alam ko lang. Ang taas pa ng WH ko, oh. Pero hindi siya valid yung mga old.
Yeah. Okay, okay. Off the road. Off the road. Pwede lang. Sige, ano, sis. Kain muna. Katapos lang din namin. Siguro damuhan. Ano? Ayun, si Smiley. Siya daw yung kinakain. Sana all sinabi. Aray. How it feels. My memories.
Jumping spider, kinukuha ko, pero hindi ko kaya. Ah,
Ito, jumping spider. Kanina, nakita ko siya, kinakain niya lamok sa tumakbo ako sa parang cabinet. Sa ginamit ko pang parang, kuryente. Wow. Wala ka. Tapos na exam niya, ipababalik. Kung hindi pa nakatapos. Uy. Lagi daw. Ayaw? Hello. Si Kuya. Big boy ka na. Ha? Makulit ka na? Kulit na yun. Mama, bag ko. Makulit ka na? Ikaw? Ikaw? Lagi lang. Kinampay. Ha? Nag-live ako YouTube. Masarap yan. So nice ni Hello Poki. Ay, looking great girly. Hello, have a nice all. Pag naglalabo, Masarap. Grabe kasi, ha? kapag naglalabo, Oo, nagla-live. mag-iate din ako. Kapag sila, Eh, baka walang bago lang yung channel ni oh. Ay, patron na din ba sa dawing mo. ano daw lan. May nalakambi ka na natangpos na ako. Naawot Oo nga, baka. pagkakapaw mo. Tangan siya sa nakitlot ko. Naingat ko lang Baka sabo yan sa mga music. Ganpad niya freezer. Okay, okay.
Hindi ka makakawalan pa ako. Na ano, mabatok, sinisipon, masama yung pakiramdam. Ako nga ni, orang bisa mo na natawag, sorry, pantay ka dyan. Sige na, pahinga ka na. Sorry nga ni, Ate Charis. Katurog na. Mamail mga nakapiranahin ko ang chat nga di. Mamail. Karon ko ang investad ko. Ang ininvest ni mamail na. Ano na laad to, ano? 4 na laadaan. Ha? Gutom ako. Si Mama, Oh. Hoy, mahulog ka. Jared. Mahulog ka, Jared. Bata. Mahulog ka. Dinalot.
Pag may ada ka buwas kahit 5 la. Or kahit 4 la. Mama, Ha? oo. Kahit 4 na la. Ibiyahatag ko lakan kuan. Di ka. Ha? Ate, bye. Kaya ano? Okay nga, hindi mo yan yung Hindi ba? Yung freezer mo. I-ano mo doon sa warranty. Sabihin mo ano. Hindi. Pwede kayo itong mag-ano ako? Mag ano? Papapalitan ko. Oo, sadya nga din na ano. Matagal ano, tumigas. Papalitan. Pira ka oras itkuan. Usan mo nga na freezer mo. Matdagmit lang natig ah. Ikaw, tali nga ang pre. Mm. Tapos sa lalaro mo pa, itutulos pa sa ulo. Sabihin mo. Sabihin mo, napanisan ka na ng ice candy. Damo pang ko. Buti kay di kan itilin. Buti nga, siya na lang pa. Di pa na chat. Sid na i-chat unahi daw lugon. Hindi, kuwan mo na mo gibat kon. Kuha ka kung Magkaurupo dadto. Wala. Usa pa ito kasi aga pa nalalaso. Tapos, pupot na raw ko manggabi na. Kasi aga. Baka hindi sa freezer mo. Ako na po, nati, dilben ko ti balik. Kay masugad na, ibabalik talaga yun. Hindi, sabi mo siguro yung ano ko, hindi ko na, yan nanat na sugad. Baka nga hanim pag, putos, kay gabi na. Asa taniyan ka rin ang una. Tinimplan mo, dapat di ka titimplan kuan. May nagtitimpla. Sige. Sus. Bata. Busy. Alam na niya yung mga shift number sa hanggang ABC tunog ng 8 ko lang. Galing ah. Kadigit mama. Kadigit mama. Kadigit mama, kadigit. Harang uli, harang. Sana all ay harang. Ingat kayo si Koy. Sige na, Dailot. Okay, mama, basta lang. Sige. Pag nag-chat na, siring na lang. Sisidong ko na lang.
Okay. So, ano labasan ni Marius, 3 p.m. Pero yung pag regular class nila, mga 3:40. Wala na sis. Wala nang mga assignment sa school na. Pag tag-ulan lang. Pag masama yung panahon, ayan, modular na. Di gaya nung nakaraan, halos kada uwi may assignment. Full day pa rin siya. 7:30. 7:30 hanggang 3:30. Bunso ko, iba yung schedule ng labas. Buti pa. Dito whole day rin yung college. Yung ibang private half day lang. Yung iba whole day rin. Pag summer, minsan pag i-declared na nag-half day lang. Marang isang buwan. Pag dito kasi siguro sa dami ng estudyante parang hindi kaya siya i-half day eh. Mga mangyayari nun, may assignment. May night class pa nga dito eh, high school. Sa dami ng estudyante. Sa kabilang bayan. May night class sila. Oo. Hindi na sila makatulog sa tanghali. Mayroon dun sa sa national.
mayroon ano, 4:00 pa lang may pasok na. 4:00 ng ano. Kaya obligado mo 3:00 pa lang gigising ka na. Kalapit namin ano barangay. Ang dami kasing estudyante. Oo, kaya sa ano, pagdadating ni Gab, tulog. Kasi ang labasan ni Gab, pag regular class nila, 2:40. Pagdating yan dito sa bahay, matutulog na yun. Kasi siya natutulog talaga siya pag tanghali. Ah, 1 PM to 6. Mahaba din pala, parang rin. Ilang oras na lang, parang whole day na rin pala. Buti malapit lang. Isa lang bang school nila? Ni Hoy at saka ni Shen? Hmm, 6 AM. Pagkahatid mo pala ni pagkasundo mo pala kay Hoy, hatid mo naman si ate. Si Gab 7:30 to 10:40. Kaya uuwi muna ako. Para ihatid siya kasi mainipin eh. Isang oras pa. Thank you, Sikoy. Biji-biji ka lang. I need you. Yung sa bonus ko, nakaano rin ako, naka 26. Renew na siya bukas.
Yung ano ko may ads na eh. Yung bago kong ano, ginawang FB. May mga ads na yung ano eh. Kaano lang mag-upload. Wala ka din bang reels? Restricted ba ang reels mo? Tol, dinatid ko kay ate kasi madaming sasak. Okay, okay. Oo, kasi nung nawala biglang nagkaroon yun eh. Nagkaroon ng bonus. Mayroon na pala ditong ano, reels ano, ready ano. Saan ko nakita yun? Content. Ayun, sa content. Pag-upload ka ng ano, ng reels. Mga ready-made na oh. Okay. Kaso matumal lang no. Yung ano mo, yung reels mo. Ayun lang. Sayang talaga. Kumukuha ako ng mga kanta ni ano, ni Mark. Yung may mga with lyrics. Mark Travel. Di ko na rin nilalagyan kung sino yung kumanta. Nag-upload ka pa rin ng crafts mo. Uploadan mo lang. Tinutuyo lang. Tinutuyo si Mitz. Wala akong ano. Ay, pati sa reels. Dapat
May action taken na naman sa profile ko, 3. Hala, saan naman galing? Dinagdagan, di pa nawawala yung ano, yung nauna. Dinilit ko na nga yung mga crops ko na upload. Bahala na music kong music. Oo nga. Hayaan mo na lang. Pure music mo na lang. Gawa ka na lang ng ano, FB na bago. Pang crops. Sa Instagram, dami kong nakikita mga crops. Yung tataas ng views. Sa Instagram, yung mga reels. Oo nga. Still, ano pa naman, hoping. Waiting and hoping. Sayang yung ano, panahon, oras. Magwaray-waray na lang kaya ako ng music ulit. Ito, yung isang kaibigan ko, may ad siya. Puro mga waray. Puro waray cha-cha-cha-cha-cha-cha. May John Button pa siya, oh. May ads. Sis Mai, meron ako nagawa na bago pang crops. Need palitan ng music bago upload. Oh, okay. Sabi ko kay Mark, ibalik mo yung ads ko. Sir na lahat ka ako ng... Grabe, anim yung page niya. Tibay. Kahit sabihin na hindi lahat may ads yun, pero pag naipon naman yun, sabay-sabay. Yung Mark Travel niya, 400 plus naman. 400 plus na yung ano niya. Followers. So, andito nga ako sa ano niya eh, sa FB page niya. Nag-ahagilap ako ng mga lyric.
Sana all na lang, may ads lahat. Pero ang may kita lang si More Travel, yung iba daw, $2 to $3 lang. Umpisa na yun. Kasi boom yung sa ano niya, sa Mark, yung views. Unlike dun sa mga ano niya, ginawa niya. Unfair kamo ang upload ng isang background since. Oo, sabi ko bakit kaya ganun? Halos din naman yung mga upload niya eh, yung video. Iisa. Ilan lang naman yung videos na eh. Si Sibiwi naghihimutok tuloy, unfair daw. Oo, naisip ko rin yun eh. Yung mga videos nyo, yun lang at yun pa din naman. Sa inyo nga, iba-ibang, lalo na sa'yo sis, di ba? Yung mga ano mo, yung mga videos mo na ginagamit. Grabe, inaantok ako. Isang oras na lang. O kaya nga, ba't ganun? Baka kailangan umabot ng 6 months. Saka ilan na ba ako? May, June, July, August. Oh, ano na ako, 12 months na. Sobrang sayang talaga. Buti na lang nakaisip ako ng mag-live dito sa labas. Kaysa doon sa kwarto. Bisisit na. No more hiya-hiya na. No more hiya-hiya na.
Busy ako mag-ano, andito yung ano, yung DIY recycle ko ng ano, aquarium. Oo. Taran! Yan si Kuya. Ayan. Ayan siya. Ay, natanda. Lumalambot. Tadan! Nag-ilaw. Hindi ko man binid yung paggawa. Late ko na ano. Uluntoy ng ano, yung mayroon ako doon shorts. Yun yung ano na, yung pinaka-totally output ko na siya. May ano, may lights. Nilagyan ko kasi ng ilaw. May ano sila, fashion show. Sa ano, sa Monday, sa 30 daw. Dapat itong ano, 25, naurong naman. Dapat bukas. Na-move siya ng ano, ng Monday. First and second.
Di ka mag-sleep, bebe. Mag-sleep ka? Aha, aha, aha. Ram, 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 ram. Baka mahulog po. Talon ng talon. Ang spider tumingin doon sa taas. Nangyari. Kala ko ilalabas ko siya, yung pala hindi. Tumingin siya sa taas. Saka ginanto ko. Kala niya mai-escape na siya. Jumping spider nga to, natawin eh. Ayaw magpahawak. Jumping spider. Yun ang tawag. May ibang klase na jumping spider. May ibang klase na jumping spider. Ilugab daw. May nahanap sa'yo. Ilugab daw. Dito, ayun. Kusitin ko lang yung uniform niya. Okay, si Koy. Saan? Ayun. Sino yung nag-comment? Anong pangalan? Logan. Hindi. Ano yung pangalan yung nag-comment? Ano name niya? Oh! Butas. Magatakas. Wala na to. Bakit namatay? Naganito kasi naganito ko eh. Ano ba yan? Namatay? Naganito ko eh. Sabi ko sa'yo, lipat na yun, oh. Ang dami na nila. Magagawang moth yan. Sayang lang. Ba't kasi diniinan mo? Eh,
Gab, mainit nga. Be. Gab. Gabriel. Be, mainit, be. Gab. Ulit ah. Sikay, sikay, sikay. Malapit ng ano, sunduan.
Naghahanap ka pa rin? Bakit may nahanap ka?
Bangus and marshmallow.